Pero ba baga? Ano pa? Iyo. Mos. Di ba mga tayo pwede tayo mapamaningan? Mapamanjang nga kanon no? Mamantao. Kaya? Ah. Kaya. Basta di kayo magbaba ang speed na. Ako, mababa na rin. Pag, ah, sige. Set. Kaya naman di magbabangin din. Ako pa ako ng speed. Kung marin ako sa Siribay. Hindi. Right lang yan. Huwag na. Hindi na kita picture. Oh, Dio. Sa McDo. Siya McDo. Makuha na lang ako yung screenshot sa video. Sa video ko mahilig ko yung screenshot. May volcano. Ano mo ano eh? Naga. Naga to naga.
Hindi sabihin, kahit ka talaga pa naman, ang sa mga sunod nga eh, baka nga ako na kita makabalik. Kung may kadaan ng babae, Hindi ka makakonvert. wala ka na tumas pa ng mga. Bahay na mo to naman to. Nakabayaan mi sa pag ano. Bye-bye, Joa. Si Joa na? Pagal na sila, di?